morning po sa lahat ng nanonood ng ating video. Ito naman po si Pinoy Peña na lagi pong nagpapasalamat sa mga kababayan nating nanonood ng ating video. At syempre, huwag niyo pong kalimutang uling mag-share, subscribe, at kung pwede nyong i-click yung ating notification, kaya ma-click nyo yung notification, mas maganda po. At lagi ko yung nakakuha ng bagong nating video. Salamat po ulit. Andito na naman po tayo sa ating project na kitchen makeover, dining and laundry area. Part 7 na po ito. Kaya marami pa pong gagawin dito sa bahay na ito. At syempre po, kaya natin sinishare yung ating kaalaman dito para naman ay malaman na ibang tao kung paano yung step by step. At ito na nga po, nandito na po tayo sa final ng inspection sa ating pagpapatch kung meron pa bang malalim o kaya hindi magandang ang itsura. At syempre po, lalo na doon sa mga nakikita, kailangan pong ma-inspection maigi, at kung kailangan pa pong dagdagan ng joint compound, dadagdagan pa po yan para po medyo flat na po. Kailangan medyo makinis po kasi at flat. At siyempre po, lalo na doon sa mga dugtungan ng ating drywall, kailangan po flat na flat yan para po hindi po makita yung dugtungan. Pero po sa mga lumang bahay na ganito, kung minsan wala po kayong choice. At kung minsan yung kasing kahoy na nasa loob na ay pumabaluktot din po. At siyempre, kung halimbawa maglalagay tayo ng bagong drywall, sinusundan po ng bagong drywall yung lumang kahoy. Kaya kung minsan no choice talaga. Dito nga sa may kusina, hindi bali ito at malalagyan ng mga cabinet, at kahit na hindi na smoothin ito ay okay lang dahil makukubera naman ito ng mga cabinets. Katulad nga dito po sa taas na to, ito po ay naka-ready na. At kanina nga nagdagdag pa tayo ng mga area na medyo mababa pa yung ito nga yung iba medyo babasa pa. Kaya ito na ang final inspection natin na ginagamit natin itong ilaw ng camera para makita. At siyempre makikita nyo rin kung ano pa ba yung dapat na ang kaibahan ng final na at doon sa hindi pa final. Kung matatandaan nyo, ito yung laundry na inusog natin, papunta ito sa garage. At yung matatandaan nyo nga ito na yung pinaka main entrance, at ito na yung pinaka kusina. Ito rin yung main entrance dito po, yung sa harapan. At inahanda na rin ito lahat para naman wala nang babalik-balikan pa. Katulad nga ng sinabi ko kanina na importante pong may smooth o kaya ma-flat yung dapat na i-flat, dahil po lalo na po yung mga nakikita okay lang dito sa may kusina ay mayroon namang cabinet ito. Ngayon naman pong ready na po yung ating paglalagay ng texture, ay lahat ng hindi dapat na lalagyan ng texture ay ating binabalot o kaya lalagyan ng tape o kaya papel at kung ano-ano pa.
At ito po yung ginagamit na panglagay ng texture. Ito po ay na-adjust ito ng kung gaano kalaki yung texture na gagamitin ninyo. At ito naman po yung texture na gagamitin natin. Ito po ay nakamix na, tubig lang po ang minimix doon sa powder. At ito naman yung compressor, syempre na gagamitin natin para doon, para lumabas yung texture. Ito po yung itsura ng meron na pong texture. Hindi natin pwede kasing i-camera yung naglalagay tayo ng texture at kung saan po kasi tumatalsik yun at madudumihan po yung camera natin. At kung meron po kayong katanungan tungkol dito sa texture ay mag-email lang sa akin o kaya sa aking comment box. Tanong lang po doon at papaliwanag ko kung paano at kung kailangan gumawa pa tayo ng isang video para doon ay syempre gagawin po kayo. At ito na nga po yung itsura ng may texture na. Ang linagyan lang natin ng texture ay yung mga nakikita. At katulad doon sa likuran ng mga kitchen cabinet ay hindi naman po nakikita kaya hindi na natin lalagyan yan. Yan po ang itsura ng may texture at parang rough po siya na tignan. Pero pag napinturahan na to, pero ipa-primer pa muna ito bago natin pinturahan. At syempre po nandito na po tayo sa kinaumagahan. At ito na po yung tsura ng primer at yung kulay po ng primer natin ay kulay puti po. At siyempre lahat ng mapipinturahan ay lalagyan po ng primer, lalo na po dun sa mga okay sa bagong wall. Kasi pag shortcutin natin na pintura agad ay magkakaroon po tayo ng problema at sisip-sipin po lahat ng inyong pintura pag wala pong primer. At mas magaling po itong may primer at meron pa siyang sealer at the same time. Katulad nga po dito, yung may primer lang ay yung mga makikita at yung may cabinet naman wala naman po nilalagyan ng primer. Kung gusto nyo lang pwede rin at sayang din naman kasi yung ilalagay na primer dyan. At ito po yung ginagamit natin na pang spray. Pwede po to sa primer, siyempre pwede na rin sa pintura. At ito nga po yung ating compressor. Airless po ito na wala na pong air compressor ito. Talagang nakasaksak lang po doon yung isang bucket na pintura at tuloy-tuloy na po yung pagpipintura. At siyempre po, katulad po ng sinabi ko kanina, hindi po natin pwedeng may video yung pintura at mapupuno po ng primer o kay pintura yung ating camera. At ito na po yung pintura ng ating wall. Ito po ang napili ng kulay ng may bahay. At siyempre, atin pong pininturuan yung wall muna bago po yung ating ceiling. May kadahilanan po yan at yun po ang nakakadali sa atin. At siyempre, yun din po ang ating technique. At yan po at ating inspection lamang kung napinturahan po lahat ng
dapat na pinturahan ng itong kulay. At syempre ako uli ay nagpapasalamat sa mga nanonood ng video. At syempre huwag niyo pong kalimutang mag-likes at mag-subscribe. Salamat po uli sa mga nanonood ng ating video. At syempre sa bagong mga nanonood nito ay please subscribe, share at mag-leave ng comment pag meron po kayong katanungan. Ako po ay nagpapasalamat po muli. Ito po si Pinoy Spenya.